Good morning everyone, si Tundok po to. Ito ang complaint ng sasakyan, engine misfiring in vibration. So, unang gagawin natin, mag-create tayo ng self-test. Sisikin natin kung meron siyang hard fault itong sasakyan. Check natin kung meron siyang hard fault. Ito, tinicheck na po kung meron po siyang hard fault. Kasi ang complaint ng sasakyan, ito po yung complaint ng sasakyan. Check engine misfiring while driving and check brake hard pedal. Yan po, paano po siya, nag-check na. So, ang nakuha natin DTC, ito po, 0506 idle control system RPM lower than expected. So exit mo tayo dito po. Checkin natin yung power balance, kung okay yung power balance. Dito tayo sa powertrain, power balance. Checkin natin yung mga pyesa na hindi natin tinatanggal, checkin natin yung pyesa na hindi natin tinatanggal. Sa pamamagitan ng scan tool, makikita natin yan kung cylinder number 1, number 2, number 3 hanggang number 6. Titingnan natin kung meron tama. Ito sa acceleration, wala po siyang tama yung mga spark plug, saka coil, saka injector. Wala po siyang misfiring. So, ibig sabihin, okay po yung wala po yung misfiring. Exit muna po natin dito. Kasi i-check natin yan kasi malaman natin kung meron siyang problema sa parts. Ito naman po. Ang i-check natin dito, yung compression test, kung gaano kalakas yung kanang makina. Yan po. I-check natin compression test. Kung okay yung makina, kung walang tama, na hindi tinatanggal yung mga pyesa. Ibig sabihin po, okay yung compression test, wala po siyang problema. So ang napapansin ko lang dito sa sasakyan ito, pag dinadrive mo, nagkakaroon ng vibration, bumaba yung RPM. Yan po, bumaba yung RPM. Dapat ang RPM niyan hindi sa baba ng 4,000. Tapos naninigas na yung preno, nagkakaroon ng vibration. Ang napaunod ko po, yung maaari pong converter ang may problema. Ang converter may converter. May tama yung converter. Kasi pag naka-idle naman, wala siyang problema na walang load. Pag dinadrive mo, ang converter niya, humihina yung ikot, kaya bumababa yung RPM, kaya yung preno, yung vacuum, nababawasan ng vacuum. Yan po, oh. Ang suspect ko po dito, yung converter. Maring yung converter meron na excessive wear o merong vibration na yung catalytic, yung transmission converter. Kasi pag naka-idle na wala lang load, okay. Pero pag bigyan mo ng load, ayun na po mga kaibigan, lumalabas na yung sakit niya. 100% na po. Ang problema ko to, transmission. Ang candidate nito, yung transmission converter. Yung transmission converter, pag nag-engage siya, humihina po yung ikot ng makina kasi maring matigas na mahina yung ikot ng converter sabay sa RPM, kaya yung RPM nito bumababa, kaya
So ang nangyayari, yung brake nito, yung brake booster, humihina na yung, nawawala na yung vacuum, kaya tumitigas. Kaya yung complaint ng may-ari, yung complaint ng may-ari, yung may-ari ng sakyan nito, brake pedal hard. Ito yun, oh, brake pedal hard. Wala na siyang, ayos na pag wala na siyang load. Sa makatwid, yung brake booster na yan, yung vacuum galing sa makina, galing intake manifold, sinusupply niya ng vacuum yung brake booster para maganda yung maganda yung brake booster, tama yung hangin na supply. So ang nangyayari po, dahil sa transmission converter, humihina po yung ikot niya sabay sa ikot ng makina. Pag may load, nag-engage yung transmission. Bigyan natin ganyan, no? Yan. Yun na po ang may problema niyan po. Suspected po ang suspect ko po, transmission converter. Kasi nung naalala ko nung pumunta ko ng Tabok, ganito rin dalawang sasakyan na diagnose ko. Mahirap hanapin kung anong problema, ba't ganito. Dahil lang sa tiyaga, nakuha ko yung problema na yung converter nito, mahina na yung umikot, may tama na yung loob. Pag mahina ng umikot, pag ikot ng makina, delay yung ikot ng converter pag may load. So, sa ngayon, pag may load siya, ito na ngayon, no? Tapos pinapahina pa yung vacuum ng makina na supply sa brake booster, kaya matigas yung preno. Yun lang po. Sana po mayroon kayong nakitang kakaiba sa diagnosing, na dahil dito sa Scantol, nakita natin yung tamang proseso pag-diagnose, may laptop, may BCM, para po tamang procedure na titingnan muna sa Scantol bago i-diagnose, bago tanggalin yung mga pyesa. Kasi itong laptop nito, itong software nito, pag-i-check sa proper diagnosis ng sasakyan, ito po yung check muna sa proper diagnose. Mahirap kasi magtanggal ng pyesa Kailangan chichikin muna natin yung pyesa kung gumagana. So, yung makina, okay naman yung makina lahat naman siya gumagana Wala siyang misfiring. Dahil lang dun sa converter, nagkaroon ng vibration yung makina pag may load. Tingnan mo po yan, Yan po. Di ba? Pag walang load, naka-idle siya, sa acceleration mo, okay. Yan, wala siyang tama. Okay siya. Okay siya. Ito pong laptop nito, i-check natin yung problema ng sakyan na wala munang gagalawin sa pyesa. Hindi tawag na proper diagnose. SOP po yan sa pag-diagnose ng sasakyan. May problema yung cylinder number 1. Pag may problema yung cylinder number 1 na spark plug, ganito po mangyayari po niya, Ganyan po mangyayari. Ganyan po mangyayari pag may problema ang Yan po. Ibig sabihin, gumagana po 'yon. Gumagana po yung injector, coil, spark plug. Gumagana po siya. Ayan Kita niyo po. Parang po dito Parang tao din po ito May mga ginagamit din sa aparato pang-check sa tao. Sa sasakyan, ganun din po. Yan po, kuryente po yan. Kuryente po yan, mga kuryente ng sasakyan.
Sana po mayroon kayo pong naibigan sa akin channel. Thank you very much po sa pagipanood sa aking channel. Please share and subscribe, comment po. Thank you very much. Tondok po. God bless you all.